Oh. Okay, so eto yung ating mga sangkap. So, gagawa tayo ng mocha na chiffon cake at ice cream. Yes! Eto lang kailangan natin para sa ice cream. All-purpose cream, condensed milk, at kape. So, napakasimple lang ang gagawin natin. Tapos, i-coat natin siya ng magic shell. So, unahin natin gawin yung ating mocha na chiffon cake. So, meron tayo dito ang all-purpose flour, ang ating asukal, baking powder, konting asin, cocoa powder unsweetened, at coffee powder. Ayan. Mix natin yan. And ayan. Ayun naman ay yung ating wet ingredients. Ito yung ating egg yolks, cooking oil, evaporated milk. Mix natin yan. And then ngayon, i-mix natin ang dry at wet ingredients. Ayan, so i-mix natin ito ng mabuti. And ayan na siya. So ngayon ay gawin natin ang ating mirang. Okay, reminder, sa paggawa ng mirang ay dapat malinis ang bowl, walang oil, walang tubig, walang kahit ano, para maganda yung paggawa ng mirang, hindi siya nagdi-deflate. Ayan, so eto yung ating egg whites. I-mix muna natin ito until maging foamy. Ayan, kapag foamy na siya, maglagay tayo ng white vinegar. So eto ay dato puti lang. Pwedeng gumamit ng kahit anong brand. And then, i-mix natin ito until magkaroon tayo ng soft peaks. And ayan, may soft peaks na tayo. Ngayon ay maglagay tayo ng white sugar gradually until magkaroon tayo ng stiff peaks. And ayan, may stiff peak na tayo. So, ngayon ay i-fold na natin ito. Para hindi tayo mahirapan sa pag-fold, ang ginagawa ko lagi ay mag-mix na muna ng konting mirang dito sa ating batter para loose siya. And ayan na siya. So, okay na yan. Maglagay tayo ng ating mirang. So, gawin natin 3 addition. So, first addition natin to. Ayan. And then, i-fold natin ito. Fold lang natin ito gently para hindi mag-deflate. So, scrape mo yung gilid at yung bottom. Ayan. So, kapag nakita mo na konti na lang yung streak ng mirang, pwede ka na maglagay ng second addition mo. Ayan, so eto yung ating cake pan. Naglagay ako sa bottom ng parchment paper. Nag-grease din ako ng konti dun sa ating bottom. Pero sa sides, huwag ka na mag-grease. Wala kayo ilalagay dyan kahit ano. Parchment paper lang ang inilagay ko para pag tanggal natin madali lang. Okay, mas maganda na rectangle or square ang cake pa na gagamitin. Pero ako dito, yung available sa akin ay maliit. So, eto na yung gagamitin ko. So, i-transfer na natin yung ating cake batter. Ayan. At dahil sa steam natin ito lulutuin, dapat ay kumukulo na yung tubig mo. Ayan, so eto yung ating steamer, kumukulo na ang tubig, so isa lang na natin ito. Takpan at lutuin natin for 30 to 45 minutes over medium heat. And yes, again, pwedeng lutuin ang ating cake sa oven talaga. And eto na, luto na ang ating mocha cake. I-check natin ito gamit ang toothpick. Kapag hindi na basa, luto na. Pero kung basa pa, extend the cooking time. Hanguin natin ito, tapos after 10 minutes ay tanggalin natin sa pan. Peel the parchment paper off and cool completely.
Ayan, malamig na siya. So, i-cut na natin. Sa ice cream natin, may ating all-purpose cream. Again, yung ating all-purpose cream ay chilled overnight. So, dapat malamig na malamig talaga yung ating all-purpose cream. Tapos ay i-whip natin ito until mag-double ang kanyang size. And while minimix natin to ay pwede maglagay ng kape. So, ang gagamitin ko ay itong 3-in-1 na coffee. So, pwede kahit anong kape na gusto nyo. And ayan, eto na siya. Ngayon ay maglagay tayo ng ating condensed milk. So, ang condensed milk natin ay chilled overnight din. And then, i-mix natin ito ng mabuti. And ayan, eto na siya. So, pwede na muna itong ilagay sa freezer para hindi siya ganito karani bago natin ilagay sa ating cake. And ayan, eto na siya. Hindi na siya ganun karani. So, ngayon ay mag-assemble na tayo. Okay, so eto yung ating pan. Eto din yung magiging molde din natin. Ito yung ginamit natin na cake pan. Naglagay lang ako ng cling wrap para hindi mahirap sa pagtanggal. Ayan. So, ilagay natin dito yung first layer ng ating cake. Tapos, ibuhos na natin yung ating ice cream mixture. Pantayin natin. Okay, tapos, lagay naman natin yung second layer ng ating cake. Ayan. Okay. Gitna ba? Okay. Tapos, ilagay natin ito sa freezer overnight para syempre tumigas. Ayan. So, eto na siya. So, tanggalin natin dito sa ating pan para ma-slice natin. Ayan. Okay. So, dahil ito ay bilog at gusto ko bar shape yung ating sandwich, so, i-shape natin siya into square na muna. Okay? Okay, dito tayo mag-cut. Ayan. So, meron tayong square. So, ngayon ay i-cut natin siya into bars naman. Okay? Ayan, nakat na natin sila. So, ngayon naman ay lagyan natin ng popsicle stick. Ay ilagay natin again sa freezer. So, kita nyo, hindi siya masyado ka-frozen. Dapat talaga matigas na matigas siya para pag-coat natin ay kakapit talaga at saka hindi siya melty sa loob. Ngayon naman, gawin natin ang magic shell. Ito ay bain-marie method or double boiler. Maglagay lang tayo dito ng cooking oil. I-mix natin ito until matunaw ang ating tsokolate. Kahit anong cooking oil ang gamitin basta hindi matapang ang lasa. Ayan, natunaw na. So, set aside na muna natin ito at palamigin. Ayan, malamig na ang tsokolate at inilipat ko siya dito para mas madali nating makoat ang ating ice cream sandwich. Maglagay tayo ng peanuts and yes, ito ay optional lang. I-mix na muna natin ito at pwede na nating i-coat ang ating frozen na ice cream sandwich. So, i-dip lang natin yan until ma-coat niya ang buong sandwich. And then, let the excess chocolate drip. And makikita nyo, dahan-dahan na tumitigas yung ating tsokolate. And maganda na patuyuin siya sa parchment paper. And ayan, eto na ang ating chocolate coffee ice cream sandwich. Ayan, so tikman na natin. Tingnan nyo naman yung size ng ating ice cream sandwich. Kung gusto nyo ng mas maliit or kalahati nito, pwede naman. Oh. Ang bango. Ang sarap ng coffee ice cream. Alam nyo, hindi mapait yung... May coffee ice cream kasi na
mapait. Pero eto, lasang-lasa mo yung coffee na flavor na hindi naman mapait. Pero nga kung gusto mo na intense yung flavor ng coffee ice cream, pwede ka magdagdag ng kape. Ang daming nangyayari, ang daming layers natin, di ba? Meron tayong tsokolate na peanuts yung kinote natin. Tapos, meron tayong Mocha Chiffon cake na ang lambot. And, yung ice cream natin na creamy. Ang sarap talaga ng kape flavor niya. Ang perfect na combination. Yung pang-coat natin pala, ang gamit ko ay bittersweet chocolate. Pero pwede na bitter or dark chocolate yung gamitin nyo kung gusto nyo na ganun ang combination. And pwede din na milk chocolate. And syempre, kung gusto niyo ng ibang flavor, pwede strawberry. Tapos yung cake na gagamitin ay yung plain na chiffon cake lang. Pwede strawberry chocolate yung pang-coating. Or pwede na plain na white chocolate. Or pwede din, oh my God, pwede ube flavor. Again, sa size, pwede mas maliit. Ito talaga, malaki siya. So ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!